Okay mga idol, si mekaniko po ulit. At ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa air conditioning, lalong-lalo na sa temperature control ng ating sasakyan. Ngayon mga idol, kasi meron tayong mga idol na, na nagtatanong sa akin kung ano ba yung magandang uh, settings ng temperature no kasi yung iba syempre minsan mababasa mo yan sa mga forum-forum na ganyan ang na pinagtatalunan nila na para hindi kagad masira ang compressor dapat 'wag isasagad yung ating temperature o kumbaga bawasan natin yung operation ng ng uh, compressor para hindi mahirapan yung makina makatipid sa gasolina at yun nga, hindi mahirapan yung compressor sa pagpapalamig. O hindi kagad masira ang ating compressor. Ganun ang ginagawa nila para daw maingatan. Ngayon, ang sagot ko dyan mga idol, depende sa sasakyan na gamit ninyo. Ngayon, katulad nito ang i-discuss natin, meron tayong tatlong sasakyan na titignan. No, katulad nito ito, sinasakyan ko ngayon, ito yung aking small body o SB, mga old school na sasakyan, na yung aircon nito ay napaka basic lang. Hindi ito ECU controlled, no? Basic lang, wala tong pinagkaiba sa air conditioning ng bahay kung paano natin kontrolin ang temperature at yung operation niya halos parehas lang, no? Ganon. Katulad nito, ipapakita natin yung pinagkaiba ng non-ECU controlled na compressor at yung ECU control na compressor na katulad nito. Katulad nakatulad nitong nasa ating videos at ng Katulad nung nasa NB350 na may heating o meron siyang heater core. So yan, yung tatlong yan magkakaiba ang uh, approach niyan o yung disenyo. At yan ang pag-uusapan natin. At sisimulan natin dito sa aking SB. Okay, mga idol, pagdating dito sa SB, no? non ecu controlled o karaniwan yan sa mga de na sasakyan. Walang pinakaiba to sa bahay na meron itong thermostat switch dito no, na no. Meron siyang thermostat diyan. At yung thermostat na yon ay meron siyang sensor na nakadikit naman doon sa ating evaporator para ma-sense niya yung lamig at uh, mabawasan yung lamig ng sasakyan ng cabin natin, no. Katulad nito, yan, pag kaganyan, puro blue lang yan, ha. Puro blue. Tapos ganyan, kapag kayan habang pinipihit natin pataas ng ganyan, mas lumalamig. Kumbaga, mas tumatagal kasi ang takbo ng compressor o mas nagtatrabaho ang ating compressor para mapalamig ang ating sasakyan yung iba ayaw nila nang masyado sa yan dahil nahihirapan yung compressor o masyadong magiging gastado at baka ma mapaaga ang uh, pagkasira nun at isa pa syempre malakas sa gasolina kapag uh, sobrang lamig ang ginagawa natin at lagi naka-engage yung ating compressor kaya ang ginagawa nila dyan ganyan lang yan kalakalahati lang or triport lang so ito yung design na to, walang pinagkaiba to sa air conditioning ng bahay. So parehas lang ang sistema nila. Ito yung mga non-ECU controlled. Ngayon, dilipat tayo dun naman sa aking bios. Ano naman ang pinagkaiba ng ECU controlled na compressor o na air conditioning? Sa bios ko naman, no? Ang mga ECU controlled na air conditioning, no? Karaniwan yan, halos wala rin silang pinagkaiba nung mga hindi ECU control pagdating sa thermostat no o dito sa ating temperature control. Kung papansinin natin, yan no. Meron kasing air conditioning na katulad nito, puro blue lang ang makikita natin no. Wala siyang heating, walang kulay pula, puro blue lang no. Pero ang pinagkaiba nito sa ating SB o yung sa carburetor o yung walang ECU, ito yung information na binibigay natin dito pagka nag-a-adjust tayo ay dumadaan sa ECU at yung ECU na ang bahalang mag-control ng operation ng compressor. No, ganun ang pinagkaiba niyan. Kasi ito, syempre yan, kunyari ito, may binigay ka information, gusto mo ganyan lang yung lamig mo. Ngayon kunyari pinatakbo mo yan, lumamig na, no? Yung compressor mo kunyari uh, mga isang minuto nang tumatakbo, no? Pag kaya binaba mo, bigla mong mapapansin yung compressor mo titigil sa pagtakbo, no? Kasi nga nako-control nito na yung operation ng ng compressor. At syempre, yun nga, magi input to ng information papunta sa ECU natin at yung ECU na bahala naman, mag-control talaga dun sa compressor. No, ngayon, yung ECU kasi natin, maraming nakakabit na sensor dyan. Katulad ng uh, sa low pressure sensor, high pressure sensor, tapos yung thermostat, yan, may mga nakakabit yan na ganyan, mga iba't ibang sensor, kahit sa ambient temperature natin, tinitignan yan, at pati yung coolant ng radiator natin, tinitignan ng ECU yan. No? Ngayon, si ECU na bahalam mag-control doon sa compressor kung ano yung dapat na gawin niya. Ngayon, katulad niyan, kapag ka tayo kunyari, nag-overheat yung sasakyan natin, karaniwan niya mararamdaman natin, nawawala yung lamig ng aircon. Bakit? Kasi si ECU, naramdaman niya yung coolant natin, no? yung coolant natin ay tumaas, yung coolant temperature ng radiator, tumaas yung temperature. Ngayon, pagka naramdaman niyang ganun, kailangan niya magbawas ng load. So, pagka nagbawas siya ng load, ang gagawin niya, i-disengage niya yung compressor. No? Yun yung kagandahan ng ECU control. I-disengage niya. Kahit asa mo pa to, i-disengage niya yun. Bakit? Kasi kailangan niya magbawas ng load. Dahil yung compressor natin ay nakasakay din sa makina. At mahihirapan yung makina kapag ka may compressor pa. Lalo na kapag ka nag-overheat na siya. At isa pa, syempre, merong condenser yan. No? Yung condenser, karaniwan yan. Nakapwesto yan dun sa harap bago mag no? Magkadikit halo sila. Ngayon yung condenser na yon, nakakadagdag pa yon ng init papunta sa radiator, no? Ganun. Ngayon kapag ka ginawa ni ECU, pap papatayin niya yung uh, operation ng compressor o i-disengage niya yung clutch pati yung uh, air conditioning mo. Pag pinatay niya yon, although may blower ka pa rin, pero pag pinatay niya yung pagpapalamig, mababawasan siya ng load at ng init na nanggagaling doon sa condenser. Kaya, yun ang kagandahan niyan. Pero kung tutusin, halos parehas lang sila. Basta yan, no? Oh, yung ganyan, yung may blue. Ngayon, depende sa inyan. Ngayon, kunyari, mainit yung panahon, pwede yung i-adjust-adjust dyan. At ko naman na, syempre gusto nga natin eh, ayaw natin ng masyadong nagtatrabaho o nahihirapan yung compressor at makina, ang ginagawa ng iba dyan, eh, mga hanggang dito lang. Ayaw nila sumagad. Ayaw nilang isagad dito. Dahil nga, talaga naman pagka narinig mo yung compressor pag nakasagad yan dyan, and eh, tagal magpahinga. Masasabi natin, nagagasta yung ating compressor at yung makina. At yung syempre, ang isip natin dyan, pagkalaging ganyan ang patakbo natin sa compressor, yung masyado siyang matagal kong magtrabaho, ay baka masira naman yung compressor. Kaya yung iba, ang sinaset dyan, ay mga ganto ganyan lang, mga ganyan, yung iba nga kalahati lang, no? okay na sa kanila yung ganun lamig, basta mahalaga, eh syempre, makakatipid sa gas, at yung operation nga ng compressor ay mababawasan. Ganun yung ginagawa nila. So, iyan, pinakita na natin kung paano yung sa old school o yung mga non-ECU controlled na compressor at yung mga ECU controlled na compressor ganyan may iba ibang sensor na tinitingnan niyan no so ngayon eto na etong iba sa kanilang lahat yung pang NB350 kasi may mga air conditioning na merong blue dito at may pula. Yun yung itatapik natin at doon tayo, lilipat tayo do sa NB350. Okay mga idol, eto na. Sa NB350 o yung ibang mga sasakyan na may heater core. No, yan, katulad nito. Yan o, no, meron siyang blue dito at meron siyang pula dito sa kabilang side. No? Eto talaga mga idol, ang literal na ECU controlled. Dahil itong pihitan na to ay walang control sa operation ng compressor. No? iba ang approach nito. Hindi nito nakokontrol ang operation ng ating compressor. Ang kinokontrol niya lang, meron tong kable na nakakabit don sa may blend door na tinatawag nga. At yun yung ipapaliwanag natin mamaya. Kasi meron dito sa atin, no? nang na gusto nila setting, katulad ng ginagawa nila don sa mga naunang dalawa na puro blue lang dito. No? Ayaw nilang itodo yan dyan Kasi hinaing sila dahil baka magtrabaho ng husto yung compressor Masira agad malakas sa gasolina. Ganon ang iniisip nila. Pero hindi po ganon ang mga sasakyan na merong heater core. Ito kasi ang talagang tinatawag na HVAC. No? Meron siyang heating, meron siyang ventilation. Actually, kahit naman yung dalawa, meron din siyang ventilation at air conditioning. No? Pero ang pinagkaiba nga, ito may heating na tinatawag. Ngayon, mga idol, ito, kaya ako nasabing literal na talagang ECU controlled to. No? Kasi, yung ECU na ang bahala kung kailan niya papatigilin sa operation yung ating compressor. Ngayon, ito, syempre ang ECU natin, may mga tinitignan yan. Katulad nga ng sinabi ko kanina, tinitignan yan yung coolant natin ng radiator. No? Kapag ka nag-overheat, titigilan niya yung operation ng aircon. Katulad sa may low pressure sensor, yan, pag na-detect niya, sobrang low na ng pressure dun sa may low side natin, no? titigilan niya rin yung operation ng compressor. Ngayon, isa pa diyan, tumitingin din siya sa ambient temperature, yung temperature sa labas, no? Kapag kagabi, no? Kapag kagabi, alam niya na malamig sa labas, kaya kailangan yung operation ng compressor ay medyo limitahan niya para hindi naman masyado malamig kasi gabi na nga at malamig na sa labas. Ngayon lalo na kapag malamig ang panahon, mas magbabawas ng operation kasi nga malamig sa labas, ganun yun. So ibig sabihin, yung ito ay talagang fully ECU controlled ang pag-ooperate ng compressor. Hindi iyan napapakailaman nito. Wala tayong control sa operation ng compressor unless patay mo yung AC. No, yun lang, yun lang ang makokontrol mo. Pero yung pag-limit sa operation niya, wala po tayo dun magagawa. Ngayon ito mga idol, kaya ako naman sa inyo i-discuss to. Kasi meron sa atin na ang inaakala kapag ganto ang air conditioning niya, ang gusto niya ay lagi lang nakaganto. Yan, binabawasan niyo yung temperature, no? Kasi siguro ang gusto nila mangyari ay mabawasan din yung operation ng compressor at para hindi mahirapan nga ang makina sa pagpapalamig ng sasakyan. Kaya gusto nila ay binabawasan yung temperature, no? Ganyan ang ginagawa nila. Ngayon, para sa akin lalo na sa pagka-mainit na panahon, hindi mo dapat iyan binabawasan, no? Pag mahiinit ang panahon, dapat yan, lalo na kunyari, galing kayo sa tanghaling tapat, nakababad yung sasakyan nyo sa initan, ang settings nyan dapat ay nakasagad lang dito sa todo. No? Nakasagad lang sa todo. At kung gusto ninyong bawasan yan, saka kayo magbawas pag lumamig na ang sasakyan. No? Ganun ang ginagawa dyan. Hindi yan dapat yan na ini-stay nyo lang dyan dahil yan yung gusto ninyong setup. No? dapat ito lagi talaga nakasagad ng ganyan. At babawasin nyo nga lang kapag ka masyado na malamig sa sasakyan. Pero sa akin kasi, ang style ko, hindi ko to agad-agad binabawasan. Lagi lang siya nakasagad. Ang binabawasan ko ay yung lakas ng hangin. No? Ganyan ang ginagawa ko. No? Kapag ka kunyari kasasakay ko lang, no? mainit ang panahon, Is, nakasagad lang lagi ito. Nakasagad lang yung ating uh, temperature control. Nakasagad lang laging ganyan. Tapos, ito, nilalagay ko sa number 3 para mabilis lumamig, no? Kasi eto po ay hindi ito thermostat control, no? Hindi siya ganoon. Iba ang design ng may heating o may heater core. Hindi siya ganoon. Ito, wala tong connection para sa operation ng ating compressor. Wala. So ngayon, kapag kaya malamig na, ginagawa ko diyan, nina number 1 ko lang. Kapag ka, malamig pa rin, isa, sinasara ko na lang yung vent ng ganyan. Or yun nga, kung hindi kayo masyadong komportable sa lamig niya, eh di bawasan nyo, walang problema. Pero kapag ka mainit ang panahon, hindi dapat yan binabawasan. Dapat yan lagi lang nakasagad. Para mas matulungan natin yung compressor na makapagpalamig agad at mabawasan yung operation niya. Ganun po ang style niyan. Hindi yan katulad ng mga aircon natin sa bahay o yung mga lumang style ng aircon o yung mga walang heater core. Iba ang style niya. So ngayon, ipapakita natin kung paano yung loob niyan no at kung ano yung kinokontrol nito kasi ito meron lang tong kable na ang kinokontrol niya ay yung blend no ng hangin o yung blender door na tinatawag may blender siya na parang flap yun na gumaganon na nagbubukas sara, no kasi ang style nito pag ito inangat mo ang ginagawa niya bine-blendan niya lang na mainit na hangin, yung malamig na hangin, para mas komportable yung lamig na nararamdaman mo. No? Ganun lang ang ginagawa niyan. Ngayon, kung tanghaling tapat, sigurado, sobrang init nun, hindi mo dapat blendan ng mainit na hangin. Dahil kapag na-receive uli ng ating evaporator yon at ng mga sensor, ang masesense niya doon ay mainit pa rin yung hangin. Kaya hindi titigil yung ating compressor sa pagtatrabaho. Ngayon, ito, patulad nito ito, drawing ko kung paano yung style niya. Ngayon, ang style ng air conditioning natin, kunyari ito, ito yung uh, passage niya, no? Kunyari ganyan, yung pinaka-assembly niya. Ngayon, meron kang uh, blower dito. Let's say, ito yung blower motor mo. Yan, blower yan. Yan, ganyan. So, syempre, hihigop ng hangin yan. Maaari mong iselect kung gusto mo sa outside. Outside. O recirculate, no? Meron yan. Ito yun. Ito, ito nasa baban to. Yan yung recirculate. Pwede niyang recirculate. Recirculate. Ganyan. No? Ganyan ang pagpili niyan. Sa, so, ngayon, sa madalas nila, di ba ito, mayroon itong cabin filter. Ito, cabin filter yan. Ngayon, hihigop siya ng hangin dyan. Pagka humigop yan ng hangin, dadaan lahat yan sa evaporator natin. Evaporator to. Oh, sorry. Evaporator to. Kung yan ay evaporator, ito yung air conditioning natin, AC. Ito yung nagpapalamig. No? Ngayon, meron yan dito na ganito na lang, simplehan na lang natin yung drawing na heater core. Ito, heat. Heater core. Yung heater core na yan, nakakabit yan sa radiator. Radiator. Yan, ganyan na lang. So, yan, nakakabit sa radiator. No, may hose yan dyan na pinapadaloy yung coolant ng radiator. Papunta dito sa heater core para magpainit naman, no? So ngayon, ganyan ang design niyan. Ngayon, meron niyan tinatawag dito, okay? So ibig sabihin, ito yung uh vents natin, air vents na tinatawag, yung palabas na. Ganyan na lang, simplihan na lang natin. So 'yan yung air vent mo. Ngayon, ito yung tinatawag na blender, ito. Pag ito nakasarado ng todo, nakatulad yan, nakatodo siya. Yung blender natin ay nakasarado ng ganyan. No? So, ibig sabihin, lahat ng hangin na dumadaan dito, dadaan ng evaporator, lahat ng hangin dyan ay malamig. Dahil nga hindi dumadaan sa heater core. No? Ngayon, kapag ka iyan, inadjust natin, binuksan natin kahit konti o kaya ganyan. Ang mangyayari dyan, yung blender natin ay bubukas din ng ganyan. No? Pag kaya bumukas ng ganyan, kumbaga, pipihit yan eh. Nakaganyan yan eh. Tapos pumipihit-pihit lang ng ganun yan eh. Ngayon, pagka binuksan mo yan, ang mangyayari, may hangin na papasok dito. No? Pagka may pumasok na hangin dyan, eto, may lalabas na hangin dito na mainit na. No? Pagdating yan dito sa ating air vent, magsasama yan dalawang yan. No? Pagka yan, nagsama yan dalawang yan, ang nangyayari, makukontrol na natin yung lamig ng ating sasakyan. Hindi na siya masyado malamig dahil nga dumaan ng onti sa heater core. Ngayon, pag iyan, pwede mong iselect na katulad nito. Okay. Pwede mo iselect din na nasa gitna. No? Pag nasa gitna yan, ganito mangyayari dyan. Hati na siyang ganyan. So, may hangin dito, may hangin dito. So yun, habang binubuksan mo yan, mas magpapadaan ka ng mainit na hangin, no? Pagka pinadaan mo yun, so magiging mababawasan yung temperature sa loob ng cabin, no? Sa loob ng sasakyan mo, ganun ang mangyayari dyan. Ngayon, kapag to sinagad mo naman papunta dito sa mainit, ang mangyayari dyan ay nakasarado na to, no? Ibig sabihin, kapag ka naka-turn on yung AC mo, naka-button siyang ganyan, naka-turn on, ang mangyayari, pinapalamig niya pero pinapadaan niya lahat dito sa heater core at yung heater core at ang hangin lahat dadan sa heater core at ang labas niyan ay mainit no ganun na nangyayari diyan ngayon kapag ayan tinindot mo yung heater no o kung ba sinelect mo yung heater dapat yan pwede mo na patayin yung AC no kasi gusto mo init na lang eh ngayon bakit pwede mo pa rin buksan yung AC kung sakasakali. Pwede mong pwede mong buksan yung AC o yung air conditioning. Ang purpose naman nun ay para mag-defag. Defag. Defog. Ganyan na lang. Yan, defag. Or defrost or dehumidify. Ganun yung ginagawa niya. Bakit? Paano siya nagde defag o dehumidify? Kasi ganito. Kunyari, di ba ang ating evaporator? Alam natin yan. Meron niyang parang butas banda rito binalan natin dito, bandaritong butas. Na tumutulo yung tubig, no? Ganyan yung nangyayari diyan eh. Tumutulo yung tubig. Ngayon, ang magiging trabaho niya kapag ka malamig ang panahon. Let's say nasa Bagyo kayo. Kasi dito sa Pilipinas, hindi nga natin 'to masyado kailangan, pero mero pa rin lugar, lugar sa Pilipinas na malamig, no? Ngayon, pag ginawa niyo 'yan, ang gagawin niyo, i-set niyo 'to sa mainit, pero nag-e-evaporator kayo o nag-air -e conditioning pa rin kayo. Kumusta? naka-on pa rin yung air conditioning nyo. Bakit? Ganito kasi yung gagawin. Kunyari, itong buong um, cabin ninyo, sobrang lamig. Kunyari, itong cabin ninyo, no? ang daming moisture na pumasok. So, yung hangin dito na nagsisirculate, na nagsisirculate ay medyo basa. No? Yun ang nangyayari dyan, kaya nagkakaroon ng fog yung ating mga salamin. No? fog o oh, nagpapawis, nagtutubig. Ganun na nangyayari dyan. No, ngayon, para mawala yung tubig na yun, kailangan i-on mo yung AC para itong si evaporator ay higupin yung mga tubig na yun. No? At itulo sa labas ng ating sasakyan. Ganun ang mangyayari. Pero at the same time, dadaan pa rin siya sa heater core para mainit naman yung buga. No? Ganun. Ganun ang trabaho niyan. Ngayon, eto. Kaya ako sinasabi na dapat ang ating... Okay. Ngayon, kaya ako sinasabi na itong temperature control natin na ito ay dapat lagi lang nakasagad ng ganyan lalo na pag mainit ang panahon. Syempre pag kaya yan binuksan mo ng onte, mas kawawa lang yung ating compressor kasi trabaho siya ng trabaho kasi ito 'di ba na sa compressor. Compressor ganyan. Compre compressor. Compressor ganyan. Nakakonekta yan sa compressor, no? Ngayon ito, syempre ito may mga may mga thermal sensor din yan diyan. Meron din yang Okay. Meron din itong thermostat dito, thermostat sensor. Thermostat sensor, ganyan, thermosensor. Ngayon, eh yeah, may thermosensor din, no? Ngayon, kunyari mainit yung panahon. Pinahihirapan mo lang lalo yung ating compressor. Kasi yung compressor ng gantong design ay naka-fix yung kanyang ina-achieve na lamig. At may yung ECU natin ay tinitingnan lahat ng mga sensor niya katulad ng low pressure sensor. Kapag kayo masyadong low yung pressure niya, hihinto yung compressor. Ganyan. Kapag ka naman masyado malamig na yung evaporator, hihinto yung compressor. Ngayon, kapag ka kayo, isinet nyo to, binuksan nyo ng onte, ganyan, nakabukas ng konti no? Ay ang init ng panahon. Yung hangin dito na imbisa na puro malamig na lang ay nagpapadaan pa dito. Ngayon pag duman nga siya diyan, hindi ganon kalamig yung magiging hangin. Ngayon, pag ikaw naka-recirculate mode ka o yung dito, recirculate ang mangyayari sa iyo diyan, yung hangin, syempre iikot na naman 'yan. Papasok na naman dito sa blower. Pag pumasok 'yan sa blower, ano mas sense nung ating thermostat sensor o nung ibang sensor natin? I ang kalalabasan nun, mainit pa rin yung hangin. So, ibig sabihin, yung compressor natin para para may gintong evaporator ay hindi hihinto sa pagtatrabaho. Tuloy-tuloy lang ang trabaho niya kasi may nararamdaman pa siyang heat dito. No? Ngayon, pagbabad ang araw, yan, sobrang, lam, ah, uh, sobrang init. Ang gagawin lang natin dyan, dapat yan, nakasara lang. Yan, nakasara. Ngayon, kung nagi yan nakasara, walang heat na pumapasok sa air. Walang heat na lumalabas dito sa air vent, walang mainit na hangin. So puro malamig lang, galing lang sa evaporator. Ngayon, dahil nga puro malamig lang ang gagawin niyan, mangyayari diyan papalamigin niya na 'yung cabin, 'yung buong sasakyan. Pag napalamig niya na 'yung cabin, siyempre, pag nag ang hangin, ang mangyayari diyan, 'yung sensor dito sa evaporator, malalaman niya na, na malamig. dun siya hinto. So ibig sabihin, mas matutulungan natin siya sa pagpapahinga ngayon, syempre, ang isip nyo naman, baka naman hindi lang kable ang nakakonect dito. Baka naman may, uh, kab, uh, baka may mga wire pa na nakaturo don sa ating ECU. Wala. Wala siyang wire na ganun. Ang ginagawa niya lang, bakit? Bakit wala siyang wire? Bakit wala siyang control sa ating compressor? Hindi niya dapat kontrolin yun. Bakit? Kasi nga, yung purpose ng defag, no? Kasi nga, pwede tayo mag-purpose ng defag, eh. Kunyari, ito sinarado mo, fully close. Ito, nilagay ko dito. Eh, di kapag ka ito, may kable, no? Ang mangyayari sa kanya, kasi pwede namang hanggang dito lang, eh. Kapag ito, may, ka may mga wire na, na uutosin yung compressor, hindi tayo makapag-defag. Bakit? Kasi nandito ka na nga sa mainit, eh. Bakit kailangan pa ng AC? Kung baga, ito kung na-adjust to, eh, kailangan pa ng AC? Di ba Parang ganun yun, eh. Kaya mangyayari dyan, hindi niya dapat kontrol yung compressor. Hahayaan. Ito talaga ay para lang dito sa ating blender na tinatawag. Hinahaluan niya lang na mainit na hangin, yung malamig na hangin para maging komportable ka. Pero wala siyang kinalaman sa operation ng compressor. Ganun, ganun yan. No? Ngayon, para mapatunayan natin yan, actually, para masubukan din. Ang ginawa ko dyan, tinanggal ko yung kable nito Tinanggal ko. Tinanggal ko yung kable. No? Na nagkukontra sa blender. At nagtest ako. Inayaan ko siyang gumana doon. Tapos nagtest ako kung makokontrol ko yung thermostat. Ngayon, kahit anong test ko, kahit anong pito dito, wala talagang connection. Wala nangyayari. Hindi niya pinapakilaman yung operation ng compressor. Naka-fix lang yon. At ang nangyayari sa akin, syempre, dahil nga nakasarado siya. Naka-fully closed. Kumbaga, ito. Yung blender ko, ipinix ko muna dito. Ang nangyayari, talagang malamig. At yung compressor ko, kahit tanghaling tapat, ang bilis niya huminto. Dati, nung hindi ko yan sinara or uh, nung eto pinipihit ko ng ganyan, kumbaga binabawasan ko. Ang nangyayari sa kanya, yung compressor, trabaho ng trabaho. Kasi nga may ng init eh. Ngayon, pag siya nakapix lang dito, talagang kahit haling tapat, yung evaporator nyo, mga 5 minutes lang, magpapahinga na yon Tapos, uh, from time to time, dun na lang siya gagana. No? Ganun ang mangyayari. Pero, pag ito binuksan mo, maniwala ka, pag ito binuksan mo lalo na pagkakalahate or uh, mga ganyan, sinet mo ng ganyan, yung evaporate, yung compressor mo, trabaho ng trabaho yan. Kasi hindi niya ma-achieve yung taman lamig. No? Ganun na nangyayari dyan. Kaya ang ginagawa ko dyan, lagi lang dapat ito nakasagad. No? Tapos kapag malamig na, number one muna. Or else, sarado mo yung vent para makulub yung hangin sa loob. At yung ating evaporator, yung sensor doon ng thermostat, masense niya na malamig na at huminto na siya sa pagkocompress kung gusto nating makatipid sa gasolina at hindi natin ma kumbaga, kung, baga, gusto nating bawasan yung operation ng compressor. Ganun na ganun na lang yung gawin natin. Ngayon, syempre, kapag ka ito lagi nakasagad ng ganyan, eh sobrang lamig naman kapag ka sa gabi. Pero sa gabi hindi naman eh, no? Sa gabi sakto lang eh kasi nga yung mga sensor nito ay hindi lang sa evaporator nakakabit. Meron din nga doon sa may uh, low pressure and high pressure. At bukod doon, tinitignan din niya yung ambient pressure, ambient temperature, no? Yung temperature sa labas. No, pagka malamig, automatic 'yan. Babawasan niya rin yung lamig dahil alam niyang malamig sa labas. Kapag gabi, babawasan niya rin yung lamig dahil nga alam niyang pag gabi malamig na rin sa labas so babawasan niya rin yun so ito kahit ito mo lang okay lang ang pakiramdam saktong sakto lang yung lamig ngayon syempre eh kung sobrang sobra naman talaga yung lamig pwedeng pwede mo to bawasan walang problema don kaya nga nandito yan eh pwedeng pwede bawasan pero ang sa akin lang kapag mainit ang panahon lalo na sa tanghali wag na wag mong babawasan o bubuksan yung blender no? Lagi mo lang siya isagad para hindi mahirapan yung ating compressor sa pagpapalamig ng sasakyan.